ng rabies infection. Wala na rin lunas kapag lumabas na ang mga sintomas nito. Ano ngayon ang dapat gawin? Importante ang pangunang lunas. Payo ng DOH, dapat hugasan ang sugat gamit ang sabon at dumadaloy na tubig. Kung hindi alagang hayop ang nakakagat o nakakalmot, mahalagang maipahuli ito upang maobserbahan. Mabuting magpatingin sa manggagamot. Isang mahalagang paalaala mula sa Radyo Agila. Mga bagong kaalaman sa siyensya at teknolohiya. Alamin sa programang Pinoy Scientist. Tuwing Linggo, alas 5 ng hapon hanggang alas 6 ng gabi. Pinoy Scientist. KBP Best Science and Technology Radio Program. Pinoy Scientist. Dito sa Radyo Agila. Makamit kayo. Isang magandang hapon po sa ating lahat at Luzon, Visayas at Mindanao. Ngayon po ay araw ng Linggo, ika-24 ng Disyembre at syempre po ay malapit nang magwakas ang ating 2023. Isang linggo na lamang po at welcome na naman tayo ng bagong taon. So yan, Doc Custer, bumati ka rin sa ating mga taga-subaybay. Binabati ko ang aking kapatid na magse-celebrate ng birthday tomorrow, si Jessie James Deocaris. Nasa Dubai siya ngayon at saka happy anniversary sa kanilang mag-asawa na iyan. And nakikita ko na ngayon sa screen ang ating kabigabighaning DSTSAI director na young at heart. As in, talagang, alam mo, Doc JD, nalungkot ako kasi hindi ko ini-expect talaga na mag-retire na at mamaya marami tayong itatanong sa kanya, ha? Oo Ito naman. si Doc Richard at alam mo, wala talaga age is just a number. A number, yes. Yes. Totoo yan. Okay, Doc Custer, ako naman ang babate at medyo marami itong naipon ko. Siyempre, ang ating pa rin pong advokasya, ang ating pagmamahal sa sariling wika, salitang Tagalog, balikan para di malimot. Ito po ang mga pasugid na taga-subaybay. Gilbert Yanco, Chalin Velasco, Rosemary Baldeo, Belen Gianan, Conrado Adalia, Lydia Manahan, Demet Huasay, Debbie De Jesus Hendrickson. Kasi ito kaklase ko nung high school pa, Doc Custer sa Laguna College. Sally Abara, Romeo Lopez, Mari Ferray, German Perniaranda, and Blandy Baisa. So yan po ang mga panalo sa atin pong salitang Tagalog, balikan para di malimot. Ngayon, Doc Custer, gusto ko lang batiin, na-meet ko siya sa wake ni Chancellor Manuel Agulto, na former Chancellor ng UP Manila, si Ma'am Cindy Villaroya, na taga Saviorville, Loyola Heights, Quezon City. Dati siyang faculty sa Psychology Department ng UST. At siyempre po, nakikiramay ako sa pamilya Agulto, na lalo na kay Tita Arlene na taga San Pablo. Kababayan ko si Ma'am Arline, ang wife ni Chancellor Manny Agulto. So yan po, gusto ko muna, dito naman sa Doc JD, babatiin ko rin muna yung sige, batiin mo muna. matagumpay na capacity building workshop ng Philippine Federation of Inventors. At ang capacity building workshop na ito ay pinondohan po ng DOST TAPI. At ngayon, nararamdaman ngayon ng mga inventors natin, hindi lang ng ating mga siyentipiko, ang talagang pagmamahal at pag-aaruga ng DOST. Yes, so talagang maraming nagagawa ang ating DOST. Gusto kong banggitin lang itong mga bati ko, mapinangako ko ang kong batiin ay si Maria Helen Dayo na taga San Bartolome, friend ko dito sa San Pablo City. Birthday niya sa 26. Pero sa December 25, ang mag-birthday, Sir Richard, kaibigan mo to at very friend namin sa family. Sino, sir? Tanda mo kung sino ang babatiin ko? Walang iba.
Christina Behosano. Tina, happy birthday sa iyo Oh! tomorrow. Ang Ay, birthday niya Christmas Mar! pala, no? talagang Salamat. Pasko, oo. At yung sister kong namayapa na nasa langit na, si Ate Emmy, birthday niya din tomorrow. So yan po ang mga bati ko. Okay, back to you, Doc Custer. Ayan. At Doc JD, at ating pag-uusapan ngayon ang tungkol sa DOST TII kasi syempre naimbitahan tayo sa year-end review ng DOST Yes. at talagang namangha tayo sa mga achievements ng DOST STII. Despite the limited resources, ay talagang na-expand nila ang reach ng Oh, science communication all over the country. Hindi lang nag-communicate, they advocated, they promoted, and they inspired. And the person behind that is none other than itong ating mahal na mahal. At matagal ko na ito nakilala, si Dr. Richard Burgos. Ikaw, oo. Dr. JD, ano masasabi mo dito sa ating programa ngayon? At saka yung ating na-attend naging kaganapan ng DOST STII year-end review. Oo. So mamaya tatanungin natin siya kasi ipinresent doon ang mga accomplishment nila, no? Pero syempre gusto ko lang banggitin na nitong year na to, nitong buwan ng February, I think it's Valentine's Day, ay atin nang naimbitahan si Sir. Kaya ang nangyari sa aking title ay ipakilala na natin before ang STII nung February kasi araw ng mga puso yun no? Parang binalikan ko yung yung ating yung tula ko doon ay ang titulo ko ngayon ay Mm. DOST STII mas lalo pa natin kilalanin, o di ba? So Mm. yan na lang ang aking tinitle. So ito po ang tula ko, ito po ay alay namin kay Sir Richard Burgos na nagpaunlak ng aming paanyaya despite sa kanyang kabisihan. At nakikita din ng ating mga nasa Facebook ang website ng DOST. So, dito na fa-flash ang iba't ibang programa ng DOST, Oh, yes. STII. Oo. So ito po ang tula. Ito po ay alay ko kay Sir Richard. Okay. Sa Department of Science and Technology, Science and Technology Information Institute ay kasali. STII ang acronym at sa ilalim nga ito ng DOST, Siyensya at Teknolohiya ay sinusulong na mabuti. Naging panauhin noon ang kakapanayamin, Director Richard Pumar Burgos, kung balikan natin, araw ng mga puso noon kung babanggitin, talagang suking-suki kung tutuusin. Isang komunikador si Dr. Burgos kung ipapakilala. Malawak na ang naging karanasan niya kung pagsusulong ng siyensya at teknolohiya dahil nagtrabaho siya sa mga malalaking kumpanya. Information Technology Industry ang kaniyang linya. Sa IBM, Hewlett-Packard at Sun Microsystems and Enchanted Kingdom pa. International Crabs Research Institute for the Semi-Arid Tropics sa Hyderabad, India ay isama ICRISAT ang acronym ng ahensya. Host-chair ng International Public Relations Association, acronym nito ay IPRA at 2 beses pa siya sa posisyon. Marami pang ibang naging mga tungkulin, magre-retiro na rin pagdating ng panahon. Kaya makinig kayo sa ating panayam. Impormasyon tungkol sa SNT ay may kahalagahan. Ito ang nagbibigay sa atin ng mga kaalaman para ang mga desisyon natin ay may tamang batayan. At dahil siyensya at teknolohiya ang siyang susi sa pag-unlad, kailangang impormasyon ay maipalaganap. Sa loob man at labas ng bansang Pilipinas, epektibo ang mga estratehiya sa SNT ay talagang magpapaunlad. Yan po ang tula ko at salamat po. Happiness. Ang oras po ay 8 minuto makalipas ang 5:05 ng hapon, Philippine Standard Time. Magbabalik po ang Pinoy Scientist. Five decades of excellence in broadcast communication. EBC, Eagle Broadcasting Corporation. Ito ang Radyo Agila. DCEC 1062 sa Mega Manila, DWIM 1080 sa Northern Luzon, DCEL 1260 sa Southern Taga, DYFX 1305 sa Visayas, at DXED 1224 sa Southern Mindanao. Ito ang Radyo Agila.
Mabilis, malakas, pumapagaspas. Checkpoint 1062 sa presinto may takas. Pero sa checkpoint, walang alpas. Checkpoint 1062, mga balitang pumapagaspas. Sa checkpoint 1062, walang alpas. Tuwing linggo, alas 7 ng gabi. Dito na sa Radyo Agila. Nagbabalik po ang Pinoy Scientist at nandito na po ang ating panauhin na si Director Richard Pomar Burgos at Doc Custer. Sige, pabatiin muna natin si Direct Richard. Magandang hapon, Doc JD, Doc Custer, at sa lahat ng tagapakinig ng programa ninyong Pinoy Scientist. Magandang hapon sa lahat. Ayan. Ang ganda ng boses ni Sir, ang lamig, o di ba? Parang At ang lalim, napakataas ng testosterone levels. ganun nga. Kaya nga no? Para pakinggan. Okay. So, Doc Custer, ikaw muna magtanong kay Sir, ha? Siyempre muna, simulan natin ng pag-uusap sa, in a nutshell, tanungin natin si Director Burgos, Director Richard. Para sa ating mga tagapakinig, ano ba ang pangunahing layunin ng DOST-STII at under sa inyong bilang direktor, ano ba ang naging mga malalaking tagumpay? Ayan. Yan, sige. Medyo maiksi lang po kasi alam ko ang dami-dami ng mga nangyari sa DOST-STII. Kung nga po, kulang ang ating isang oras dito para talakayan niya lahat ng aming inumpisahan at ginawa para mapataas naman ang antas ng serbisyo at pagkakilanlan ng ating institute. Ano ha? So, pasensya na kayo at suot ko yung aking magic cap kasi po malamig dito. Dito po ako sa Antipolo ngayon. Medyo blue yung aking suot. Ano ha? Kasi po, nagsa-celebrate tayo ng katapusan din ng taong 2023 at napapanahon din ang pag-usapan natin ano ang nagawa natin sa loob ng taon na to. Alright? So, sa taon na ito, I think nakita natin kung gaano kahalaga para sa Department of Science and Technology ang communication. Nung dumating ako, hindi po ganyan ang pagpapahalaga ng communication bilang organizational process. Para lang siyang handmade or auxiliary service, hindi po ba? Pero ngayon, nakikita natin na nasa gitna na siya ng strategic map ng DOST, no? Wow. So, communication and linkages are now defined as core processes of the Department of Science and Technology. At dapat lang na ganito. So we have moved from being a gopher, do this, do that, go for this, go for that, all right, to being an agenda setter. No? Meron na tayo, this year lang na-approve ang Science Communication Agenda na siya namang naging gabay para sa lahat ng mga initiatives within the department in communicating science for the people. No? So, maganda yun. Maganda, major development yun. No? At kaakibat doon, meron tayong Science Communication Framework na na-develop ng UPLB College of Development Communication na siya namang gabay din natin kung paano natin i-communicate ang science para sa taong bayan. No? So, I look back when I came in 2016 and I saw an institute that was really struggling, number one, to be heard. Wala siyang boses, di ba? Meron siyang mga publications, pero hindi siya masyadong nakikilala. Ganon din ang DOST, hindi masyadong nakikilala. What did we do? Well, we initiated a number of things, the foremost of which is to institute an index on the national awareness level about science, technology, and innovation. Kasi kahit gaano pa ang gagawin natin, kahit gaano kadami yung mga initiatives natin in communicating, kung hindi natin alam kung nasaan na tayo ngayon, wala tayong index, baliwala rin lahat yun, di po ba? So we hired a rider in the SWS National Survey, and in 2017, alam natin na 6% lang
ang national awareness level about science, technology, and innovation, napakababa po yan. Nakakaiyak yan. Sa dami na ginagawa natin, walang impact. No? Opo. So the next year, talagang binuhusan namin yun ng Doc Richard, effort. 2016 po ito, tama po ba? 2017 po yung 6%. At Sa 17. 2017. Year Seven- after they came. Oh, 8 years Kasi na pala. 8 years ago. 7 years. Oo. So, ang nangyari doon, in 2018, we proposed a project to be funded by DOST GIA, and DOST generously gave us 75 million pesos, to initiate a number of interventions, communications. Alam nyo, the next year, 2018, nagiging 13% yung ating national awareness level. Doble, ha? May doble pa kaysa 2017. Kaya nakikita natin at natutuwa naman tayo na meron talaga siyang traction. And that number has continued to grow every year since then. By the end of last year, it was already at 47%. That is a 683% increase in national awareness level. No? Mahalaga ito na over time, makikita natin na lahat ng mga initiatives natin ay nagko-contribute sa pagtaas ng antas ng kaalaman ng mga tao tungkol sa siyensya at teknolohiya. No? Pero hindi lang yun. We also built the institution in the sense that we had to make people feel proud of working for DOST. Okay? When I came on board, parang nobody cared so much about whether we got awards or recognition from other third parties, all right, who could vouch for the quality of our programs. But I said, ang gaganda ng programs natin, pero hindi tayo nakikilala. Walang nagbibigay ng awards sa atin. So we launched a campaign to be part of the communications field. For example, the Public Relations Society of the Philippines annually gives out the Anvil Awards. That's a very prestigious award. No? So I told them, sumali naman tayo dyan. Ang ganda-ganda ng Starbucks natin, di ba? No. So, ang reaction, alam niyo ang reaction nila? Sir, hindi pa namin nagagawa yan. Wala kami experience dyan. Ang sagot naman, ay, libre lang. Nag-o-organize ang PRSP ng workshop on how to write winning entries for the Anvil. Libre lang yon. So nag-attend po sila. Nag-propose sila ng entries. At alam nyo, sa very first effort namin to join PRSP's Anvil Awards, we won a gold and a silver Anvil. Yes. Naman. In 2017. And hindi lang yun. We were number 3 that year towards the Grand Anvil of the Year. And there were 400 entries from mostly the biggest corporations in the Philippines. Marami silang pera, di ba? Kaya nila itong kampanan, yung magiging champion. Pero at least we were number 3 and we were so surprised by the results. And people realized, okay nga pala, no ha? Pag nakikilala ka that you are among the best. And that set us on the road to more awards, no? So, name it, and I think like Starbucks and eventually DOSTV also garnered so many awards and recognition. No? So, nakakatulong din yan, okay? Isa pang ginawa namin ay sinama namin yung mga projects ng DOST-STI in the National Priority Plan of NEDA. Okay? Bakit? Bakit strategic ito? Kasi pag napasama ka doon sa listahan ng mga government projects that NEDA will endorse to the public, yung mga donors ay magkakaroon sila ng tax deduction equivalent to the value of their donation. So there's a carrot there for them, di ba? Hindi naman mahirap lapitan yung mga taong gustong tumulong, especially kung meron silang ma-enjoy na benefit, no, from helping us. So we did that. So, Starbucks and DOSTV became projects under the National Priority Plan of NEDA. And in hindsight, if we did not do it, if we did not make an effort to participate in this list, we would have foregone an opportunity to generate more than 30 million pesos worth of donations from donors. No? And in the process, we also noticed, marami talagang gustong tumulong eh, di ba? In fact,
right now, we have 80 organizations, more than 80 organizations have signed memoranda of agreement to help DOST STII in our projects. You know? Case in point, wala kaming sasakyan. For the longest time, yung aking service vehicle was a 13-year-old car, all right, na tumitirik na po sa NLEX sa gitna ng gabi. And kailangan akong puntahan doon ng provincial director namin ng Pangasinan para tulungan ako. Ang hirap po talaga, very risky. So what did we do? If may challenge ka, wala kang nakikitang support from DBM, kahit na humihingi kami, hindi sila nagbibigay. So anong gagawin mo? Hanap ka ng paraan, di ba? And that's why we started really working with partners. We communicated with some automakers. And there was one who quickly turned around and said, yes, we will help you. So in 2021, binigyan kami ng Hyundai ng dalawang Starex vans. Ay, ang laking tulong noon, di ba? Pero tingnan mo, ang experience ng Hyundai, nagbigay sila ng dalawang Starex vans worth 4.1 million pesos. Pero ang na-enjoy nila na values, maliban sa tax deduction na 4.1, nag-enjoy din sila ng media mileage kasi ang tinulungan nila DOSTV, nasa CNN kami, every time may show tayo, pati yung logo nila ay nababanggit. Kasama. Na-advertise din po sila. Opo. Hindi po ba? So yung binigay nilang 4.1 million ay naging total of more than 9 million pesos worth of values that they enjoyed. Kaya naman, this year, bumalik sa amin ng Hyundai at sabi nila, nagtanong nila, what is the limit of our donation? O nagtatanong na sila, what is the limit? Diba? Galing, kasi nagustuhan nila yung experience nila. So, they discovered, hindi na galing sa amin lang ang answer to that, they discovered from BIR that they can donate as much as 5% of their profit. No? So, nasa kanila na yun how they will compute that, but they came back to us this year at nag-donate po sila just the other week. All right? Just the other week. Nag-donate po sila ng 3 Staria vans. So, can you imagine? Right now, we have the most modern fleet in the entire DOST. Kinaiingit ako. All right? So, from an institute that had no vehicles or serviceable vehicles to the most modern fleet today, that's also quite an achievement. No? And I'm not saying only about the vehicles. Even our library has expanded. In fact, right now, medyo maalikabok po sa opisina namin kasi nagko-construct tayo ng second floor ng ating library extension. You know? We have a library extension wing at nandun na po yung basement parking at saka first floor. Pero ngayon, we're starting to build the second floor. At ang library kasi lumalaki ang collection na yan di ba? And we have to plan for the future, di ba? Maraming plans tayo para lalo pang i-enhance yung service delivery capability ng institute. At kailangan natin ng mas maraming tao, mas maraming resources. Okay? Kaya naman, hindi tayo kontento sa kung ano na yung kinagisnan natin, yun na yun. Hindi po. We have growth mentality, which means that kahit na anong balakid, kahit na anong difficulty or challenges come our way, if our focus is on the end goal, which is to serve the public better through our programs, then we do not stop. We're not happy with the status quo. Diba? So, kaya naman, believe din ako sa mga taga-STII kasi nakita ko on their own. They make initiatives. They take the challenge not as a stumbling block, but as a stepping stone to do better things. Halimbawa na lang dyan, during the pandemic, naku, wala ka magawa, di ba? Pero hindi. Anong ginawa ng mga taga-Starbucks? Nag-program sila ng mobile apps so that yung mga tao natin, matulungan sila, access nila yung content natin using the ubiquitous mobile phones in their fingertips. So, ganon po siya. Hindi po sila kontento sa status quo, naghahanap sila ng paraan
para mairaos natin yung service delivery natin, para mapabuti natin at lalo pa natin ipalapit sa mga tao ang siyensya at teknolohiya. Gusto ko lang i-comment, sir, talagang buhay na buhay sa inyo ang tinatawag nating partnership, no? Partnership with Yes, oo. partnership with industry, 'di ba? Kasi talaga makita mo yung network nyo, lumawak-lawak na. Kanina binanggit niyo yung tungkol sa framework na ginawa ng UPLB. So that's academic partner. Tapos itong inyong Hyundai, no, na isa naman din sa industry, I mean, na transport partner. So nakikita talaga ng ating mga ibig ko sabihin sa inyong mga ginagawa, yung advantage, no, na magkaroon ng iba-ibang uri ng kapartner o katuwang. At I think masaya ligaya sila sa inyong kolaborasyon kasi nga imagine yung pang isa gusto pang magdagdag pa ng at nagtatanong pa kung ano yung Win-win situation kasi, Doc JD. yes, kaya Oo. nakakatuwa, napaka-inspiring po sir ng inyong mga estratehiya, no, na ginagawa sa STII. Ito naman sa akin naman yung sa description ni Sir Richard Burgos. Ang nakita ko sa kanya is una he believes na what he cannot measure, he cannot manage. He cannot control. Kaya Yes. napaka-importante sa kanya yung metrics. At Mm-mm. dahil lang sa metrics na yan, nalalaman niya kung talagang may progreso. Kasi pwede mo naman sabihin may progreso ako from a very Oo. biased point of view kasi nga ikaw ay miyembro ng DOST. But if you get a third party to do the Yes. measurements, you'll know Yes. kung talagang tama ang ginagawa mo. And the second, Oo. ay yung tinutukan ni Sir Richard ng mga frameworks, science communication agenda, and the strategy of bringing DOST-STII's agenda to be supported by NEDA. Yes. So yung Oo. hindi naman napakaliit, but yung isang step, yung mga maliliit na steps na yon are actually very powerful steps na Mm-mm. nagpabago ng direksyon ng DOST-STII. He, it, it requires a very creative mind and a Yes. very strategic mind to Mm. do it. So, ayan, yan ang nakita kong Oo. ah, parang brand Yeah. ng isang Richard Burgos ng Oo. DOST-STII. At saka yung intergovernment agency partnership din, no? Partnerships. So, napakahalaga yan, Mm. no? Na talagang magkakasama kayo sa iisang layunin na mapaunlad natin ang siyensya at teknolohiya. Kaya talagang patuloy na kailangan ng maigting na pakikipag-connect, no? Network talaga, no, Sir Richard. Galing. So, kailangan din natin turuan yung, lalo na sa DOST. Halimbawa, hindi lahat alam na meron palang National Priority Plan ng NEDA. Nung una kaming dumating, abay, mga 4 lang yata ang projects ng DOST na kasama dun sa listahan ng NEDA. Mhm. Alright? So, nakita naman nila na because we were there, we were able to receive donations, significant donations. Kaya marami nag-benchmark sa amin. Ngayon po, siguro mga 9 projects na ng DOST. Kasama na po dun sa mga bagong entrance natin, kagaya ng TAPI. Right? May 2 sila this year. Mm. At dahil natuto sila from us, nag-benchmark sila from our best practice, kaya napasama sila sa listahan, di po ba? Kaya we are also concerned that government agencies should make use of opportunities given to them. So little known fact yung meron palang program ang National Priority Plan ng NEDA whereby donors can enjoy a tax benefit. Eh, alam mo naman ang mga companies, tinitingnan din nila yung bottom line nila. Kung makaka-save sila, nakatulong na sila, nakasave pa sila, eh then all the more, di ba? Okay? So, nakakatuwa lang na meron tayong programa na ganyan. And that we seize the opportunity early on. Ngayon, we are reaping the benefits talaga. Sir Richard, may tanong lang ako. Ilan ang iyong parang pinaka-personnel na dyan sa inyo sa STII? Just an estimate ng inyong kabuuan, no? Workforce. Oh, Workforce. yan. Nating Isa pa human rin yan. resources. Kasi kami, national naman naming mandate. Kaya Mm-mm. lang, we're one of the smallest agencies Oh. of ST. Okay? 60 lang po ang plantilla namin, 60 approved plantilla positions, Mm-mm. and 1/3 of that goes to finance and administrative division. Medyo
for program implementation, ilang tao lang yan. Napaka-stretch nila. Okay? Swerte lang kami dahil yung Starbucks, halimbawa, ilan lang yan sila. Wala yung 6 katao na nagtatrabaho Oo. dyan. Oo. Alright? Ang strategy nila talaga was to work with our regional offices and provincial offices. Kaya, we had to infect these people with the drive, the enthusiasm to push Starbucks. Alam mo, nung nanalo kami ng Anvil Award, yung gold and silver the first time around in 2017, we had to order the anvils para ipadala namin sa mga regional offices. Kasi sa totoo lang, sila talaga rin yung pumunta sa mga schools, umakyat sa mga bundok, alright, to deliver Starbucks to remote areas. So nakikita natin na Starbucks has actually become the face and the voice of DOST to the masses. Di ba ba? Ayan. So, siguro, Doc Custer, mag-break muna tayo, no? At ang oras po ay 30 minuto, makalipas ang 5:00 ng hapon, magbabalik po ang Pinoy Scientist. Five decades of excellence in broadcast communication. EBC, Eagle Broadcasting Corporation. Ito ang Radyo Agila. DCEC 1062 sa Mega Manila, DWIM 1080 sa Northern Luzon, DZEL 1260 sa Southern Taga, DYFX 1305 sa Visayas, at DXED 1224 sa Southern Mindanao. Ito ang Radyo Agila. Mabilis, malakas, pumapagaspas. Lazy days in mid-July. Your Country Sunday, 6 to 8 p.m. with Leander Denver Garcia. Summer highways, sweet magnolia. Remember when you fill up my senses, blinded by the light in his eyes. Your Country Sunday, Sunday 6 to 8 p.m. Only here at Radyo Agila. The one I love, she shines like silver. The one I love, she glows like moonlight. The one. Checkpoint 1062 sa presinto may takas. Pero sa checkpoint, walang alpas. Checkpoint 1062, mga balitang pumapagaspas. Sa checkpoint 1062, walang alpas. Tuwing Linggo, alas 7 ng gabi. Dito na sa Radyo Agila. Tayo po yung nagbabalik dito lang po sa Pinoy Scientist. Ako po si Dr. Custer. At ako po si Doc JD. Doc Custer, may sisingit akong happy birthday. Nakalimutan ko, ay pinangako ko yan. Si Miss Sure. si Miss Heidi Valverde ng ating pong National Institute of Health, Institute of Health Policy and Development Studies ng UP Manila ay nagba-birthday po ngayong araw na to. Miss Heidi, di kita nabanggit kanina agad. Ayan po, so balik tayo sa ating mainit na talakayan tungkol sa Siyempre, Dr. JD, kanina napag-usapan natin Oo. yung mga achievements and the numbers nga ng Oo. DOST-STII plus underlying those numbers and achievements, yung strategy kung how Richard Burgos did the trick, kumbaga, to get what he wants for DOST and for the country. Ito naman ang sa akin ay gusto ko, meron ba kayong mai-share na personal story or Yeah. moment ng inyong tenure na nasabi nyo na talagang nag-iba ang pananaw ng taong bayan, ng mga stakeholders ng DOST-STII na ito'y dahilan sa mga proyekto na inyong naisulong sa DOST? Magical moment
sa Mm. So pagkakatanda medyo ko. naiyak-iyak kayo medyo Hindi naman, ano lang naluha-luha yun, kayo. Although ako, Doc light bulb Doc moment yung Richard, kami nangyari. Sa every time na 'to, kinikilabutan pinakaunang kami. MANCO meeting na tinawag ni Secretary Boy de la Peña when he became secretary in 2016. And that was soon after I assumed the Opo. directorship, no? Sinabi lang niya, kasi kilala naman niya lahat ng mga MANCO members, sinabi niya, ano yung hugot na yan? Ano, sir? Hindi ko maintindihan yan. Ano po, hugot? Hugot, di ba? Hugot, okay. And that really made me realize, wow, how revealing wala ang DOST sa social media. Mm. Di ba? Mm. Just a quick check. 50% of our executives sa Execom ng DOST did not even have a Facebook account. Alright? At that time. Okay? So sabi ko, paano nangyari ito? Samantalang ang Pilipinas, ang Facebook capital of the world. In other words, by not participating in social media, our executives were marginalizing portions of our audience who are already on social media. Hindi, wala silang connect, di ba? Mhm. So we had to change that. So right there in that first MANCO meeting, malikot ang utak ko kasi So sabi ko, bakit hindi tayo mag-adapt ng official hashtag? Sabi ni Secretary, official hashtag. Sabi ni Secretary Boy, ano yun? Bakit hindi tayo mag-adapt ng official hashtag na science for the people? Di ba? Kasi, kung titingnan mo yung documents creating the department in 1987, talaga naman tayo ang magli-lead, tayo mag-coordinate, tayo mag-fund ng R&D, but we have to ensure that all the benefits will redound to the people. So in short, 4 words, science for the people. Di ba? It made a lot of sense. Besides, yung initials ng Science for the People, SFTP, ay siya ring initials ng Secretary Fortunato Kaya nga, Tanseco de la sir. Peña. Very Ay, nako. creative. Ay, oo, yes. Oo nga. Grabe. Di ba? Alam mo ba, approved without thinking. Alam mo naman sa MANCO, mga bright boys yung mga and girls lang nandyan eh. Very contentious yan. Maraming opinion yan sila. But this was one time where the suggestion was carried unanimously without objection. No? So if you notice, today, right now, more than 108,000 people have used that hashtag on Facebook. Mm. All right? If we did not do it then, sayang yung engagement, di ba? Mm. So we're really big on social media. Okay? Dati-dati wala yan sa aming communication plan. Pero ngayon, we have to assign people who are doing it. We have to train our people from other agencies to do it and to guide them as well on how to get things done for social media. The 6 Facebook sites, for example, that we maintain at DOST-STII had a total reach of 30 million already in the Galing. past year. Also, kung wala yun, sayang, di ba? When the new secretary came on board, the Secretary Rene, we also proposed a supplementary, all right, a new hashtag, pero supplementary. We will still keep science for the people, but we can adopt one DOST for you. Alam mo, similarly, na-accept yun without much delay. And right now, more than 51,000 people have used it on Facebook, and in just over a year of his tenure. Okay? So actually, mas viral siya, mas engaging yung Oo. one DOST for you. All May right? ganun pa, sir. May ganun pa siya na. One, Mm. meron pa siyang gesture eh. Correct. So all these things, they are really branding initiatives and extensions of our DOST brand na nakakatulong din para maibahagi talaga natin sa taong bayan kung anong nangyayari sa science at technology. At hindi lang yan, nagbunga yan sa magandang resultado kagaya ng the latest Pulse Asia survey showed DOST to be the #1 among government agencies in terms of trust rating. Di ba? Hindi mo makukuha yan kung hindi ka nag-communicate. Di ba? So tamang-tama lang
Okay, we're very happy about these results. And even Publicus Asia always puts DOST among the top 3 or 5 in both the trust rating and approval rating. No? So, ang ibig sabihin lang niyan, mas marami silang nalalaman ngayon tungkol sa science and technology, Mm. and they are very appreciative. No? Kaya nagkakaganon ang ating indices. Salamat na rin sa tulong ng ating mga kaibigan sa media. Si Doc Custer, si Doc JD, tingnan mo, puro kayo mga doc dyan. Ako lang ang hindi doc. Ayan. So, sir, dumako tayo sa, siyempre, no, sa dami ng inyong mga nagawa, no, laging may room for progress pa talaga, no, for improvement and other goals pa rin, ano. So, ano po ang masasabi ninyong mga, ano nyo, plano nyo sa mga iba pa niyong proyekto sa STII? All right, so this year, 2024, all right, coming up now, Wow. 2024, okay? Tuwang-tuwa talaga ako. Talaga ni Kasi sir. number 1, bakit ako tuwang-tuwa? Kasi magre-retire na talaga ako. Ay, ayaw ko marinig. Number 2, matatapos na yung second floor na wing ng ating library extension. Mm. All right, so physically, mag-i-expand na tayo. Mas malaki yung ating physical space. Even DOSTV will have a new studio this year. So, physically, no? physically speaking, we will have a much stronger and much better facilities for DOST STII. So, in the first quarter of this year, we will have a second round of our very successful brown bag meeting. Ano itong brown bag meeting? Mm. Okay? Parang ano lang yan, merienda lang yan sa Amerika, di ba? But brown bag meeting is an opportunity to invite our industry partners and see if they want to donate and help us, di ba? Mhm. Kasi diyan nangyari yung Hyundai, yung second part nila, nag-attend po sila ng aming first brown bag meeting. Okay? So kita mo naman, yung mga partner returnees natin, mas malalaki na yung binibigay nila. Isang halimbawa pa dyan ay ang BPI Foundation. Oh. BPI Foundation donated last year mga 700,000 pesos. And that was enough to send 10 Starbucks kiosks to remote areas. Sumama pa nga sila sa amin to some of these remote areas. Doon nila nakita na hindi biro itong ginagawa natin sa STII. Alright, talagang pumupunta tayo sa mga malalayang lugar. Okay? This year, they just donated last week 2.1 million pesos to Wow. support the books. That's 3 times more than the original commitment, di ba? At hindi lang yun, nakita nila ang value ng Starbucks as a platform to also disseminate their content. Alam mo naman, BPI Foundation developed 4 teaching modules about financial literacy. No? Turuan ng mga tao na mag-save, which is, I think, an essential survival Mm. skill. So, kailangan natin marunong tayong gumastos at mag-save para we can prepare for a more financially secure future. Meron silang materials. Pero nakita nila, dahil ang Starbucks is already present in 7,400 sites across the Philippines, it's a viable platform for sharing their content, di ba? Mhm. Kaya nag-donate pa sila ng 3 times their original donation. No? Pero hindi lang sila, ha? We're seeing the other groups also appreciate the value of Starbucks as a platform for communication. Sino-sino to? Unang-una, yung provincial director ng DOST sa Negros Oriental. Nakita niya, Mhm. Starbucks, because it's a collection of information about science and technology, could be a viable tool to promote awareness of their protected areas in Negros Oriental and Canyon Strait. Marami silang protected areas eh. Tapos nakita nila, marami na lang palang mga researches done about these protected areas. So they have launched Starbucks Nature in Dumaguete, and they will provide, interactive screens in the key
commercial areas of Dumaguete City so that they will promote awareness of the projects in the protected areas. Doc You know? Richard, ito bang Starbucks nature na ililink, pwede ba itong ilink din sa tourism para ma-expand Yes, magkaroon ng mas mayabong pa na industriya that is based sa yes, yes. science? In fact, it's a multi-sectoral initiative. And Mm. our provincial director there has made sure that kasama ang DepEd, kasama ang Department of Tourism, kasama ang DTI, Mm. kasama ang DNR, of course, kasama ang DOST. No? And other partners like I think the Rotary Clubs, Opo. Silliman University, and other state universities in the area doing research Yes. about their protected areas. Hindi lang yun. Dahil na-launch na nila at successful ito, abay, nakita rin ito ng other regional offices natin. So, POST Region 1, meron din silang initiative to also showcase their own protected areas. DOST Region 2 is going to do the same thing. Our provincial director of Bohol has used Starbucks to launch Starbucks governance Mm. para doon nila ilagay lahat ng mga ordinances sa lahat ng LGUs at provincial government ng Bohol. Kasi nga naman, makikita mo lahat ng LGUs, lahat ng schools doon mayroong Starbucks, di ba? At So meron, milyon-milyon ng mga users ng Starbucks. Oo. Sir yes, Richard, 9 minutes na lang po tayo. Can I ask oo, the last question, Doc JD? Sige lang, Kasi go. siyempre, ito nga magkakaroon na ng potential na successor si Sir Richard next year. Oo, Oo. So, ano bang advice ninyo sa inyong next successor? oo nga. Paano magbabago paano pa babaguhin ang brand or itataguyod pa ang brand ng DOST STII or ng DOST? oo nga. Mahirap naman pabago-bago tayo ng brand Mm. all the time, di ba? O Kailangan dahan-dahan payayabungin, tayo oo. dyan. Because we have to keep the brand and ensure that it is predictable, it is reliable, it is trustworthy. Every time the audience interfaces with the brand, dapat ganun. So, hindi tayo dapat basta-basta na lang babago ng brand or branding elements, no? So, there's that need, no, to keep the brand, keep it intact. No? So, meron tayong mga brand police ngayon na dinidevelop within the OST na sila ring tututok kung tama ba yung gamit ng mga logo natin, etc., etc. Mm. But Successor, I think successor, hindi ko na hawak yun. Alright? Tadhana na ang may hawak dyan. ang advice ninyo sa inyong successor, syempre kailangan ay talagang alagaan ang mga Number nagiging one, number one, the successor should feel confident that STII is equipped to do the job. All right? Mhm. Why is that? Because alam na ng mga tao how to do a good job. All right? Alam na nila when their job is at a level where they can be recognized for excellence. Ah, Yes. Alam din nila kung hindi, if they fall short of excellence. May mga processes na tayo dyan. We are an ISO accredited organization. Lahat ng processes namin naka-register na yan. Ang gagawin ng aking successor is to ensure na susundan at palaguin pa ang ating mga processes so that we go into the next higher level of accreditation. Our target, PQA, di ba? All right, so if we get the Philippine Quality Awards, my God, that will really be the day. And I will be very happy. No? But having said that, my successor has work laid out for him or her. No? Why do I say that? Kasi po, 47% lang ang ating national awareness. Meron pa tayong another 53% Yes. to fill up. Di ba? So meron pa talagang marami pang kailangan gawin. Alright? Sa kabila ng partial success natin in promoting awareness about science and technology. Ang dami pang pwedeng gawin. But you should be confident that the people in place know what to do, they do a good job, they're committed to do a good job, and they will just deliver, di ba? But there's work to be done. No? I-continue niya lang yung programs like yung partnerships, yung national priority plan, and all these things, and the challenge of integrating the science communication agenda and the science communication framework
in all the activities of GOST will actually fall on his shoulders. Good luck to him or her. Doc JD, kayo nakamute. Pag po ba ang mga ganyang pagpili ng successor, ano po ba ang proseso dito? Mayroon po ba itong botohan? Opo, at sino po ba ang pumipili? Paano po bang process ng selecting a new director, for example, under the DOST agency? Usually, Curious. the secretary will convene a Oh, search committee. Right? yeah. May search committee yan. Okay. Oo. Mostly made up of DOST officials and maybe some heads of agencies, all right, or regional directors, some leaders of DOST will be tasked to, of course, go through the applications of candidates and ensure that they select the most suitable one. Oh. So in my case, when I came on board, medyo na ano sila, natagalan sila to select. I think there were a number of iterations. So until finally there were 6 of us who were interviewed in the final panel, and by a stroke of good fortune, I was selected to be the next director. So a similar process will happen here, and I hope they will start doing this even if I am still in office, all right, early next year, so that you know Transition. we can also provide Succession guidance and planning. insights into the selection process. Mm-mm. So, yan. So, Doc Custer, malapit na tayong magtapos, kaya hingan natin si Sir ng kaniyang inspirational message, no? Para sa ating mga taga-subaybay ng Pinoy Scientist. Take it away po sa inyong Go, Dr. inspirational message. Go, Sir Richard. Inspirational Yes. message. Ito nga itong na-inspire eh. Na-inspire talaga ako, number one, sa big support ng aming secretaries at the DOST. The Secretary Boy, the Secretary Rene. Nag-enjoy naman kami bilang hosts ng aming radio shows, di ba? At So, may baka DOST pwede natin TV gawin pa. uli yun. Oo. But I am also very thankful because of the people who work for the EOST, STII. Nakita ko na there's been a change, no, in mindset, and now they have moved from wala pakialam masyado to a growth mindset where kahit na kung anong balakid or challenges come our way, we are still focused on our goals and deliverables. Ayan. Maraming salamat, Director Richard Burgos. At sa akin naman, Dr. JD, ay excited ako na mapagpatuloy pa ang romance and passion of DOST with the Filipino people, at yung sinasabi nga ni Sir na 53% ay madadagdagan pa yan kasi Oo. ngayon ay age ng digital, digital and information age. Konting kembot pa ay makukuha na lahat, at majority of the Filipinos will be loving and living science. Exactly, no? So yan po talaga ang ating nais, no? Tayo ay maging mga critical thinkers, being mga scientific minded, no? So yun ang ating nais sa ating mga kababayan para mas magandang magpasya, no, sa ating buhay. At ang kalidad ng ating buhay ang ating dapat isipin, mapataas palagi ito, no? So sa punto pong ito, nagpapaalam na po ang Pinoy Scientist, at maraming salamat Sir Custer, ating mga taga-subaybay na patuloy na sumusuporta sa atin, lalo na ang ating Radyo Agila, si Kuya Jonas, si Kuya Eric na ating pong tech support. Maraming salamat sa At inyo. si Sir Nelson Lubang, At si ating Sir Nelson station Lubang. manager. Ayan. Kaya sa ngalan Maraming po, salamat sa maraming ating salamat. mga media friends, all right? And also to our partners who have been very generous with us. I know it will be a very prosperous 2024 for not only for STII but all our partners. Thank you Ayan very po, ay much. salamat sa ngalan po ni Dr. JD, ni Dr. Guido David, ako po si Dr. Custer. Hello po, si Doc JD. Salamat po. Magkita-kita na naman po tayo sa susunod na linggo dito lang po sa programa na kung saan ang sensya ay buhay. Happiness.